Nung time na magpa-perform siya, syempre as a stage mother, gagawin ng lahat ng kanya makakaya sa gitna ng Zumba, dapat mapansin ako. Tapos sabi ko, Lord, ang dami pong nakatingin sa likod. Tulungan niyo po ako makatayo. Alam mo, nung isang araw, tinanong ako ng anak ko, Mom, if I'm already 25, how old are you? good mood sana ako nung araw na yun, nabwisit ako. Pero nag-compute ako. Nag-compute ako! Okay, oh. Nakakaloka! Ang anak ko ngayon ay 11 years old. Okay. Ako ay 45. Kung siya ay 25 years old. Ilan taon na si Plus Nicoliana? 35! Oh. 59! May suot pa rin ba akong malaking-malaking ribbon at malaking-malaking bulaklak by that time? Acceptable pa ba at that age? Feeling ko hindi ko sure. Tingin ko ikaw yung mga nakikita ko na nag-Mickey Mouse sa mga nagsusumba. Totoo! Ako talaga yon. Yung 60 plus na 70 plus na ang kinang-kinang-kinang. Gagawin ng lahat ng kanya makakaya sa gitna ng Zumba. Dapat mapansin ako. Ikaw yung nalalaro lagi sa best in costume. Kahapon, nag-attend ako ng family day ng anak ko, si Prince. Nung time na magpa-perform siya, syempre, as a stage mother, lumapit ako sa yung sa baba ng stage kasi ang dami ko nakikita ko, nagpupuntahan na yung mga nanay doon. Tapos lumuhod ako. Tapos sabi ko, Lord, ang dami pong nakatingin sa likod. Tulungan niyo po ako makatayo. Pagkatapos kong videohan yung anak ko, sabi ko sa iyo talaga, ang daming tunog bago ako nakaangat. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.